Good morning! Ayan, inaanyahan ko po ang bawat isa. Tayo po'y tumayo. Amen. Meron pa po bang inaantok sa umaga pong ito? Lahat po ba tayo ay nag-breakfast? Sino ang hindi nag-breakfast? Amen. So sa umaga pong ito, para po tayo ay magising ang ating pong mga diwa. Tayo po umikot. At kamustahin po natin ang bawat isa. So wag po nating hayaan na wala po tayong makakamayan sa umaga pong ito. So bawat isa po sa atin, tayo po umikot at ating pong ngitian ng bawat isa po sa atin. Amen. Smile, you look so beautiful. Smile, you look so wonderful. Smile, my brother, smile, my sister, and everything give thanks to the Lord. Smile, my brother, smile, my sister. Everything give thanks to the Lord. So smile, smile. You look so beautiful. Smile. You look so wonderful. Smile, my brother. Smile, my sister. And everything give thanks to the Lord. Smile, my brother. Smile, my sister. And everything give thanks to the Lord. Muli pa po, aawitin po natin ang awitin na ito. At tayo pong lahat ay ngingiti. Dahil po binigyan tayo ng bagong umaga ng ating Diyos. Hey! You look so wonderful. Smile. Smile, my brother, smile, my sister, and everything give thanks to the Lord. Smile, my brother, smile, my sister, and everything give thanks to the Lord. Amen. Amen. Tayo na ba'y handa na mag-worship sa Panginoon? Amen. So, this morning, we welcome the Holy Spirit na siya po ang maninigbaba po sa in the center po nitong sa worship na to, sa pag-aaral po natin sa banal na salita po. Amen. Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit, you captivated my soul, and every day I grow to love you more. Come, O Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit, you captivated my soul, and every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart, you hold my life in your hand, drawing me close.
in spirit and in truth. Come, Holy Spirit, follow me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit, you're captivating my soul. And every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart, you hold my life in your hands, drawing me closer till I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. I'm reaching for your heart, you hold my life in your hands, drawing me closer till I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. Jesus, let's welcome. Oh, Jesus, oh God. Like our church, let's welcome the Holy Spirit. Let's pour out ourselves, Lord God. Oh, Jesus, hallelujah. I'm reaching for your heart, you hold my life in your hands, drawing me closer till I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. I'm reaching for your heart, you hold my life in your hands. Come on, church. Drawing me closer till I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. I worship you in spirit and in truth. I worship you in spirit and in truth. Yes, oh God, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord, we just want to thank you, oh God. We just want to praise you, Lord. We just want to glorify you, oh God, for this morning, oh God. Lord, for truly, oh God, this is the day that you have made, oh God. We will rejoice and be glad in it, oh God, Lord. Thank you, Lord. Truly, oh God, they are new every morning. Great is thy faithfulness, oh God. Dakilang iyong katapatan, Panginoon, sa buhay ng bawat isa na narito, Panginoon, oh God. Salamat, salamat, Lord. Minsan pa, Panginoon, Lord, patuloy po kami nagpapakumbaba, nagpapalinis sa iyong harapan at inaamin po namin sa iyong harapan, Lord, na wala kang ming magagawa kung wala ka sa aming mga buhay, Lord. Minsan pa, anuman po ang mga nakita mo sa amin, namutawi sa aming mga bibig, sa puso, sa isip, Panginoon, na nakita mo karumihan, Lord. Patuloy mo kami linisin, Ama, Lord, ng iyong makapangyarihan dugo, O God. Tunay nga, Lord, na wala ka, Lord, hallelujah. Hindi man kami karapat-dapat sa iyong harapan, ngunit, Lord, sa biyaya at habag mo, sa pagmamahal mo, patuloy naming nararanasan sa araw-araw. Salamat, Panginoon. Salamat, Lord. Ngayong umagang ito, Panginoon,
Panginoon. Ibaba mo po ang apoy na banal na santong Espiritu, Lord, upang makapasok sa puso ng bawat isa, Lord, na nakakarinig, Lord. Buksan mo po ang aming puso, isip, Panginoon. Lord, hallelujah, na hindi hadlang ang namang gawa ng kaaway. Sa umagang ito, Panginoon, O God, hallelujah. Lord, hindi makakapasok ang lahat ng gawa ng kaaway sa buhay namin, O God, sa isip, sa puso, O God. Salamat, Panginoon. Salamat maging sa gagamitin mo, O God. Lord, na maghahayag ng iyong salita sa umagang ito, Lord. Continue, anoint her lips, O God. Anoint her mouth, Panginoon. Lord, press the revelation unto her hearts, Panginoon. Lord, na marinig ang iyong salita sa bawat isa, Lord, na nakakarinig, Lord. Salamat, O God. Lord, tunay nga na hindi aksidente, Panginoon. Lord, ang mga narito, Panginoon, maging ang mga nakakarinig through live streaming, Panginoon Jesus. Lord, na ikaw ang aming marinig at maitaas sa umagang ito. Salamat, Panginoon. Salamat, Holy Spirit. Pagpatuloy ka mangusap sa puso ng bawat isa. Lord, at tanim namin to sa aming mga puso upang hindi kami maligaw at madaya ng kaaway sa buong linggo na aming haharapin. Salamat, Panginoon. We entrust to you, Lord, our lives, Panginoon, sa buong linggo, maging aming buong pamilya. Lord, na ikaw ang aming Diyos na mananagumpay ng aming buhay. Ikaw ang Diyos na may-ari ng aming buhay. Lord, truly, O God, we just wanna praise you. We just wanna glorify you. We just wanna adore you this morning, O God. In Jesus' name. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Amen. Excited na po tayo magpuri at magpasalamat sa ating Panginoon. Amen. Wala po tayong gagawing umaga kundi magpasalamat, purihin ang ating Diyos at ibigay po natin yung buhay natin para sa Kanya. Amen. Sabay-sabay po tayo magpuri at wala po tayong itataas ngayong umaga kundi ang Diyos na buhay! Amen! We want it to Jesus lifted high! Come on! Hey! We want to see Jesus lifted high, about in the miles across this land, that all men might see that true and know He's the way to heaven. We want to see Jesus lifted high, about in the miles across this land, that all men might see that true and know He's the way to heaven. We want to see, we want to see, we want to see Jesus lifted high. We want to see, we want to see, we want to see Jesus lifted. We want to see Jesus lifted high, about in the skies across this land. That all men might see the truth and know He is the way to heaven. We want to see Jesus lifted high, about in the skies across this land. That all men might see the truth and know He is the way to heaven. We want to see, we want to see, we want to see Jesus lifted high. We want to see, we want to see, we want to see Jesus lifted high. Come on. We want to see Jesus lifted high, about in the clouds across this land, that only might see that truth and know He is the way to heaven. We want to see Jesus lifted high, about in the clouds across this land, that only might see that truth and know He is the way to heaven. We want to see, we want to see, we want to see Jesus lifted high. We want to see, we want to see, we want to see Jesus lifted high. Step by step we're moving forward, little by little we're taking ground. Every prayer's a powerful weapon, strongholds come tumbling down and down and down and down and down. We want to see Jesus lifted high, about in the fires across this land. They're all in the sea that truth and know He's the
Sabi po sa inaawit natin, celebrate. Pag tayo po ay nagsa-celebrate, ano po ang ating ginagawa? Kulang na lang, di ba? Tayo tumalon, tayo sumayaw, tayo gumagalaw. Pag meron pong isang birthday, di ba? Pag may nagpapagames, merong sumasayaw, merong umaawit. Sabi po sa inaawit natin, ang ating Diyos daw po ay buhay. Ang Diyos na lumikha sa ating pong lahat. Paano po natin sineselebrate yan? Amen? Can we give our best worship, our best praise sa ating Panginoon, and we will celebrate because our Lord has risen from the dead. Amen? Amen. And once again, we will sing this song, and we will celebrate. Hey! 1, 2, 3! Celebrate. Say! Jesus, celebrate. Woo! Celebrate, Jesus, celebrate. Oh, let's celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. He is risen. He is risen, and He lives forevermore. Sing, He is risen. He is risen. He is risen. Come on and celebrate the resurrection of our Lord. Once again, sing, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Oh. Sing it louder. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. He is risen. He is risen, and He lives forevermore, forevermore. He is risen. He is risen. Come on and celebrate the resurrection of our Lord. Sing, He is risen. He is risen. He is risen, and He lives forevermore. He is risen. He is risen. Come on and celebrate. Come on and celebrate. Come on and celebrate. Come on and celebrate. Celebrate the resurrection of our Lord. Say, my life is in You, Lord. My strength is in You, Lord. My hope. Say, He's in You, Lord, in You. sing my life. My life He's in You, Lord, my strength. He's in You, Lord, my hope. It's in You, Lord, in You. I will pray. I will praise You with all of my life. Lord, we will praise You. I will praise You with all of my strength, with all of my life, with all of my strength. Say, all of my hope is in You. Lord, sing my life. He's in You, Lord, my strength. He's in You, Lord, My hope He's in You, Lord. in You. Sing my life. My life He's in You, Lord, my strength. He's in You, Lord, my hope. He's in You, Lord, in You. Muli pa, awitin natin. My life. Say, He's in You, Lord, my strength. Hey. He's in You, Lord, my hope. He's in You, Lord, in You. Oh, sing it once again. My life. He's
thank you, Lord. Lord, tunay nga ang aming pong buhay para lamang sa iyo. Lord, di kami magsasawang sumamba sa iyong pangalan, O Diyos. And once again, narito kami, Panginoon, to offer our lives to you. Lord, alam namin marami kaming pagkukulang. Marami kaming mga nagagawa na hindi kalugod-lugod sa iyong harapan, Lord. Pero sa umaga pong ito, O Diyos, once again, ang aming pong mga buhay, ang aming pong mga puso ay inaalay namin sa iyo, O Diyos. Lord, into your hands, we commit everything that we have. Take control of our lives, Lord. And let your Holy Spirit move in this place and touch every heart of your people. To your hand, I commit again with all I am for you, Lord. You hold my world in the palm of your hand, and I am yours forever. Once again, sing into your hands. Into your hand, Lord, we commit again. I commit again with all I am for you. Oh, you hold my world, you hold my world in the palm of your hands, and I am yours forever. Jesus, I believe. Oh, we believe. Oh, Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. Sing, I walk with you. I walk with you wherever you go, through tears and joy. I'll trust in Lord, I will live, and I will live in all of your ways, your promises forever. Jesus, Jesus, I believe in you. Jesus, I belong. Yes, we belong to you. You're the reason that I live, the reason that I. Jesus, Jesus, I believe. Oh, we believe you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. Once again, church, we will sing. Lord, we will walk with you wherever you go. I'll walk with you wherever you go, through tears and joy. We will trust in you.
worship the name of Jesus. I will worship. Lift up your hearts and worship Him. I will worship. Lift up your voice and worship Him. We'll worship. Oh Lord, we worship you. I will worship. Here we are worshiping your name. Oh, we worship you. I will worship. Sing, I will worship you. I will worship. I will worship you, Jesus. Jesus, I believe. Oh, yeah, we belong to you. Jesus, I belong to you. You're the reason that you are the reason. You are the reason. Jesus, I believe in you. Jesus, Jesus, I belong to you. You're the reason that I live. You are the reason. Jesus, oh, believe in you. We believe. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. Oh, you are the reason. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. Oh, yes, Lord, you are. You are the reason that we sing. You are the reason that we live. We believe in you, Lord. Once again, we will sing this song. It's between you and the Lord this morning. Kausapin mo ang Diyos face to face. Sabi mo sa Panginoon, Lord, we believe in you. I believe in you. Lord, I belong to you. Take control of my life, Lord. We will worship you in spirit and in truth, Lord. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I see Jesus. Jesus, I believe, oh, we believe, we belong to you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that once again, sing a love song to our Lord. Jesus, I believe, oh, we believe in you. Jesus, I belong
For the last time, church, come on, lift up your voice. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. With all I am, you're the reason. You're the reason that I live, the reason that I sing. With all I am, say it once again. You're the reason. You're the reason that I live, the reason that I sing. With all I am. Oh, we thank you, Lord. You are the reason that we live. We worship you, we praise you, Lord. We thank you, Holy Spirit, for touching every heart of your people. Oh, we thank you, Lord. We give you glory, we give you honor. Thank you, Jesus. Lord, maraming salamat sa umaga pong ito. Tunay nga na yung presensya ay amin po nararanasan, Panginoon. Lord, patuloy ka mangusap sa iyong mga anak. Lord, nakikita mo ang puso ng bawat isa po sa amin, Lord God. Lord, hindi lang kami umaawit, Panginoon, dahil kailangan naming umawit, Lord God. Lord, we are singing this song because we love you. Dahil tunay nga, ikaw ang rason kung bakit po kami nabubuhay, Panginoon. And once again, we offer our lives to you. Aming po mga puso, aming po mga buhay para lamang sa iyo, Panginoon. Lord, we thank you for your Holy Spirit. Alam namin, Panginoon, na ngayong oras, Panginoon, ay meron ka ng ginagawa sa aming po mga buhay, Panginoon. Lord, we thank you. We claim the victory of every part of this service, Panginoon. Maraming salamat. Lord, we give you the highest praise. We give you the highest worship that you deserve. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Inaanyayahan po natin ang lahat ng mga bata, ang mga kabataan na pumunta dito sa harap at atin po kayong ipagdarasal. Ayan. Sige po, lahat po ng mga bata. Sige, huwag kayong magsiksikan dyan. Pwede dito, mag-stretch. Ayan, atin pong i-stretch ang ating mga kamay towards these children. Sige po, tayo po ay manalangin. Ayan, ang dami nating children. Welcome to the family of God. Ayan, mga bata, tayo po ay manalangin. Pikit ang ating mga mata. Let us pray. Father God, we thank you, Lord, for the life of these children, Panginoon. Once again, we dedicate their lives unto you, Father God. Lord, nasa murang pag-iisip nila, Panginoon, dalangin namin na makilala nila kayo sa malalim at bibiliyang paraan.
Lord, as we teach them today through our Bible teachers, Panginoon, Lord, dalangin namin ang mga matutunan nila, Panginoon, ay tumanim sa kanilang puso, magamit nila to sa kanilang pang-araw-araw na gawain, Panginoon. At Lord, dalangin po namin that these kids, Panginoon, Lord, will be successful, Panginoon, in their future, Panginoon, that they will be the head, not the tail, Panginoon. Lord, we pray, Panginoon, that they will excel, O God, sa kanilang pag-aaral sa school, Father God. And Lord, dalangin din po namin that let thy will and plan, O God, happen in their lives in thy perfect time, Father God. Thank you, Lord, for you always shield them with thy protection, Panginoon. Yes, O God, let your favor, Lord God, and anointing, Panginoon, be upon the lives of these children, O God. Once again, we thank you, we praise you, we glorify your name. In Jesus' name, amen and amen. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, a blessed Sunday to everyone. Ayan, batiin nyo nga po ang inyong mga katabi ng magandang umaga, a blessed Sunday, mapagpalang worship day. Ayan. Baka hindi nyo pa kasi nababate ang inyong mga katabi. Or baka naman hindi pa natin kilala yung pangalan ng ating mga katabi. Magpakilala po tayo. Ayan. Ako nga pala si Sister Arlene and I will be your teacher for today. Ayan. Ito po yung last series natin kasi for the whole month of April, ang ating pong pinag-aaralan ay Brother's Keeper. Ayan. So ito po ay ikalimang linggo kung saan ang topic na ito ay ating pinagbubulay-bulayan. Nagsasawa na ba kayo sa topic na to? Gusto nyo na bang maiba naman ang recipe natin or putahin natin next month? Well, ito po yung huling linggo kung saan i-stress natin yung pag-aaral itong ating topic na to. Noong unang Sunday, ang pinag-aralan po natin is about role of Cain as guardian and causes of division. Andyan po yung jealousy, self-centeredness, and napag-aralan din po natin sa turut po ni Rev Stella na how to become a brother's keeper and how to remove self-centeredness. Napag-aralan din po natin na kung sino ba yung mga brothers natin. Who are our brothers? Sino nga po ba yung mga brothers natin? Ayan. Sa napag-aralan po natin, ang inner family natin, they are our brothers and sisters. Those who do the will of the Father. Those who were harassed. Those who were robbed. Those who were in difficult times. Those who are enemies. Our enemies. Lahat po yun, lahat po sila na napag-aralan natin noon, lahat po na nabanggit ating mga brothers. Napag-aralan po natin last week, sabi po ni Pastor Joseph, the characters of a brother's keeper. Ano daw po yung mga characters ng brother's keeper? Ang sabi niya po, give your best, give yourself, and deny yourself. Yan. And be a peacemaker. Be concerned to our brothers and sisters. And most of all, ang pinakahuli, have the presence of the Holy Spirit in our life. Of the fruit of the Holy Spirit. Ayan. Nagbubunga na po ba tayo? May mga pinipitas-pitas na po ba tayo mga bunga sa ating buhay? Ayan. Sige po, tayo po ay dumako sa Matthew 22:36 to 38. Dito po tayo magpo-focus sa ating topic for this morning. Sabi po dito,
may lumapit sa ating Panginoong Jesus. Sabi po, "Teacher, which is the greatest commandment in the law?" Jesus replied, "Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind. This is the first and greatest commandment, and the second is like it. Love your neighbor as you love yourself." Tayo po ay manalangin. Panginoon, maraming salamat po, Panginoon, sa umagang ito, sa opportunity na ito na once again, mapagbulay-bulayan namin ang inyong salita, mapartake namin, Panginoon, ang mga salitang ito na nais mong namnamin namin, Panginoon. Father God, hindi po kami papayag, Panginoon, na uuwi kami na hindi namin dala-dala yung portion namin, yung aral na nais mong malaman namin, matutunan namin at maisabuhay namin. Panginoon, dalangin po namin, Lord God, na mga matutunan namin ito, Panginoon, hindi lamang namin marinig, kundi maisabuhay namin. Father God, as I speak, Panginoon, this morning, Lord God, gamitin mo lamang po ako na maging mouthpiece ninyo, Panginoon, upang maihayag, Lord, ang mensahe nyo sa umagang ito. Thank you, O God. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Ayan po ang greatest commandment ng ating Panginoon. Una, ang mahalin siya at ang mahalin ng ating kapwa. Yung pong 10 Commandments, na summary na po dyan. Nung ako po yung bata, umattend ako ng Bible school, katulad ng mga kabataan natin dyan. 1 John 4, 7 and 8. Ayan. Pinapakanta po to sa amin. Sabi niya, "Beloved, let us love one another, for love is of God, and anyone that loveth is born of God, and knoweth God. He that loveth not, knoweth not God, for God is love." God is, matalas na nalilimutan natin yung basic na yan. Actually, nung bata ako, kinakanta-kanta ko yan kasi pinamememorize sa akin ng Bible teacher namin eh. "For love is of God, and anyone that knoweth God, he doesn't love." So, ang foundation po ng Panginoon sa atin ay pag-ibig. Na sometimes, tayo ay nakakalimot doon. The very basic, why the Lord Jesus Christ came to this world, because He first loved us. Ano po yung sabi sa John 3:16? "For God so loved the world that He gave His only begotten Son," nag-iisang anak, upang tayo ay maligtas. And through the grace of God, grace po ng Panginoon ang nagligtas sa atin. Dahil tayo ay naniwala sa Kanya. Amen. Puntahan po muna natin ang Romans 12:1. Basahin po natin ito. Romans 12:1. Sabi po dito, "I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies as a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service." Next verse. "And be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is good and acceptable, perfect will of God." Amen. So, magkaroon daw po tayo ng renewing of mind. Sa tuwing, sa ating pang-araw-araw na ginagawa, sa ating kaisipan, sa ating buong pagkatao, there must be a renewing of mind. Na yung mga napag-aralan po nating lessons for the past few weeks na itinuro sa atin ng mga lingkod ng Panginoon, ang sabi po nila, "Let self-centeredness and jealousy be cast out unto ourselves, Panginoon, sa ating buhay through our Lord." So yan po yung na lesson natin for today, which is love. Love principle. Sabi po dito nung napag-aralan natin for the past few weeks sa Genesis 4:9, ang tanong po ni Cain sa ating Panginoon, "Am I my brother's keeper?"
Ang sabi nga po ng isang nag-comment na basa ko, isa na yata itong provoking. It is one of the most provoking question sa harap ng ating Panginoon. Ano nga daw ba yung provoking na word? Sa dictionary, irritating or nag-i-stir up ng sama ng loob. Nagpo-provoke. So, am I my brother's keeper? Ayan, the question relies sa ating kanya-kanyang mga puso, yung sagot. Am I my brother's keeper? Ano pa ba yung responsibility na atin, ano? We are responsible to love one another. Pakisabi nyo nga po sa inyong katabi, responsibilidad kong mahalin ka. Yan. Responsibility po natin na mahalin ang bawat isa. We are to love one another. Bakit? It is commanded by Jesus. In John 13, 34 to 35, it is commanded by Jesus. Sige nga po, basahin natin ng John 13, 34 to 35. A new commandment I give unto you, that ye love one another as I have loved you, that ye also love one another. Ayan. Nagagalit ka ba sa iyong asawa kanina nung bago ka umalis ng bahay or sa iyong anak? Isipin na lang natin lagi, hindi, responsibilidad kong mahalin kita. Mahalin ko siya. Naiinis ka ba doon sa driver na sinakyan mo kanina? Dahil hindi ka hininto sa tamang hintuan nung pumara ka. Sabihin na lang natin sa ating puso, sa ating isipan, hindi, responsibilidad kong mahalin siya. Para yung galit natin ma-at peace. Diba? Madalas kasi naiuna sa atin ng galit, ang sama ng loob. Pero ang turo sa atin ng ating Panginoon, ye love one another as I have loved you. Even si Apostle Paul, ang sabi niya po sa Romans 13:8, owe no one anything except to love one another. For he who loves another has fulfilled the law. And on the 1 Timothy 4:9, ang sabi pa rin po ni Apostle Paul, but concerning brotherly love, you have no need that I should write to you. For you yourself are taught by God to love each other. Ayan, napakaganda po ng mensahe niya sa mga taga-Timoteo. Na wala na daw po siyang dapat pang ituro dahil natuto na siyang magmahal. Natuto na silang magmahalan. Ayan. So, paano ba natin ipapakita ang pagmamahal sa bawat isa? How do we show our love for one another? Number 1, we have to receive one another. We have to receive or accept one another. Ayan. Sabi nga po, no, accept as is. Parang pag bumibili ka ng isang bagay, as is, where is basis. I-accept mo natin ang ating mga brethren, ano, kung ano siya. Sa Romans 15:7, ang sabi po dito, therefore, receive one another, accept one another, then just as Christ accepted you, in order to bring praise to God. Amen. So dapat po ating tanggapin ang ating kapwa ng kung sino siya. Luke 28:11 to 13, Brother Henry. Luke 28:11 to 13. Luke 28. Sabi po doon sa Luke 28, meron pong isang centurion at isang tax collector. Kwento ko na naman po sa iyo habang hinahanap po ni Brother Henrik. Luke 28:11 to 13, meron pong isang centurion at isang tax collector na kung saan pareho silang nasa church at nagpe-pray.
sa pagpipray ng centurion na yun, ang sinasabi niya sa kanyang sarili, na hindi ako tulad ng isang tax collector na to. Ako ay nagbibigay ng aking tithes, ako'y lumalakad righteously, ako ay matino. Lahat ng pagpupuri sa sarili ay sinabi niya na. Nagiging self-centered siya. Puro ako, I. Pero ang prayer ng tax collector na yon, sa kanyang pagniig sa Panginoon, ang sabi niya, Lord, forgive me, for I am a sinner. So sa atin pong pagtanggap, lalo na sa mga newcomers, di ba, may mga bago tayong dumarating, mga bagong invite, dumadating tayo sa time na parang, kinikilala ba natin silang mabuti? Nakikipag-fellowship ba tayo sa kanila? Hindi natin alam ang kanilang buhay. So we should accept them as they are. Because the Lord will be the one to change them as the times goes by. The Lord will be the one to give them the courage, the strength na upang maging malago sa ating Panginoon. Receive one another. Receive them, accept them. Kung sila ay may mga hobby na or habit or mga pag-uugali na hindi nakakalugod sa Panginoon, accept them, receive them. At sumunod, sabi po dito sa ating number 2, we are to edify. We are to edify them. Edify one another. Romans 14:19. Therefore, let us pursue the things which make for peace. Let us therefore make every effort to do what leads for peace and for mutual edification. Ayan. Ano nga po ba ibig sabihin ng edify? Edify means to inform, mapag-aralan, ma-educate, to enlighten. Minsan meron tayong mga group study, Bible study, kung saan na-enlighten natin ang bawat isa. Meron tayong mga katanungan sa mga pinag-aaralan natin, minsan sa iba ay malalim na katuruan. So, kaya tayo nagkakaroon ng mga group studies upang ma-enlighten ang bawat isa. Because that is one of God's instruction to us. Let us edify one another. Let us make every effort to do what leads to peace. Minsan may mga maliliit na pinagtatalunan tayo, mga bagay na hindi naman natin kailangan, hindi importante. So, ang mahalaga sa atin ay magbigayan. Kasi minsan, ano ba isusuot ko? Ay, gusto ko ganito. Magka-practice tayo, kailangan may performance tayo. Ang damit natin ay sasabihin ng isang sister, o ganito. So, kung maliliit lang naman na bagay, pagbigyan natin yung kanyang mga gusto, di ba? Kung hindi naman makakasama. Let us do what leads to peace and to mutual edification. Let us edify one another. Let us inform one another. Let's educate one another. Ayaw po ng Panginoon na may maiiwanan. Amen? Gusto niya po lahat tayo informed, lahat tayo educated. Amen? So, role po ng bawat isa na i-inform, i-educate, at patuloy tayong lumalim sa ating pananampalataya. Sabay-sabay po tayo. Amen? Sabay-sabay tayong lalalim sa pananampalataya through edification of one another. Number 3. Ayan. Number 3, we have to serve one another. Sabi po dito sa Galatians 5:13, ayan. You, my brothers and sisters, we are called to be free, but do not use your freedom to indulge the flesh. Rather, serve one another humbly in love. Ayan. Tayo daw po ay maging mapagkumbaba. Ano po ang kabaligtaran ng humility? Ang kabaligtaran po ng humility ay pride. Pride.
Or, sabi nga po doon sa isang katuruan, ego. E-G-O. Ego. Sabi nga po, nabigyan na lang meaning ang ego. Etching. Etching means alisin. Etching God out. Kasi when you have pride, when you have that ego, you're etching God out in your life. Kasi hindi mo na siya kino-consider sa iyong buhay. Sabi po sa Galatians 5:13, tayo daw po ay maging humble. Serve one another in humility, in love. Ayan. Instead, yung ego na yon, palitan natin ng exalt God only in our lives. Are we willing to exalt only God in our lives? Amen. Palitan po natin yung pride. Palitan po natin yon ng humility. Wala po ditong magsasabi na mas matalino ako, mas magaling ako. We want to share what knowledge had given to us by the Lord to each and every one. We have to edify each and every one. Kasi yan po ang turo sa atin ng ating Panginoon, that we must love one another. Sumunod, number 4. Number 4, bear one another's burden. Ayan. O sister, ano ba ang burden mo ngayon? Bear one another burden. Galatians 6, 1-2. Sabi po dito, brothers and sisters, if someone is caught in a sin, you who live by the Spirit should restore that person. Paano? Yung huling word? Gently. Pakilakasan nga po. Gently. Huwag po natin sila ipoprovoke. Na nasaktan na nga sila, nagkamali na sila, parang idinidiin pa natin sila. No? Sabi po dito, if someone is caught in a sin, you who live by the Spirit, ikaw na nakakaunawa, ikaw na nakakaalam ng tama, should restore that person gently. Next verse. But watch yourselves, or you also may be tempted. Carry each other's burden, and in this way, you will fulfill the law of Christ. Amen. So napakaganda po ng mensahe na kung ang ating brethren, ang sister, ang ating brothers ay nagkamali or mayroong burden, meron siyang problema na kaya naman nating tumulong. Kaya nating, kasi alam niyo po yung isang, kailan ba yun? Yung isang araw ako nagkaroon ng problema sa office kung saan hindi ko alam yung gagawin ko. But I reached out to one office mate sa ibang business unit namin. Alam kong Christian siya at alam kong makakatulong siya. So, dun sa aspeto na yon na kung saan hindi ko alam yung gagawin ko, parang nakita ko yung brotherly love sa kanya kasi bago ako sa taxation. So siya, nag-reach out ako sa kanya kasi alam ko na matutulungan niya ako. And she spared her time to me. Sa office, pag nasa opisina kayo na setup, napaka-precious ng bawat oras kasi kanya-kanya may ginagawa. Kanya-kanya may kanya-kanyang task. Pero during the time, I feel the sisterly love sa kanyang ginawa. Kasi nag-online kami, tinuruan niya ako kung paano ko i-file yung tax sa BIR ng online, nang wala akong inubos ko yata yung oras niya kasi lahat ng mga simpleng step, tinuro niya sa akin. And she even offered some tutorial lessons sa akin offline na mga hindi namin office hours. So, yung time na yun, naramdaman ko, kasi during the time, lahat nga busy, naghahabol kami ng filing ng tax, naghahabol kami ng BIR filing kasi deadline na. So, that sister was very helpful to me. And
dito rin po sa church setup, alam ko po marami tayong mga na-experience na kung saan ang bawat isa ay nagtutulungan upang ang problema, ang burden ng bawat isa ay ma-uplift, ay ma-resolve. Hindi lamang po tayo nag-iisa. Sabihin niyo po sa inyong katabi, hindi ka nag-iisa. Kasama mo ko. Kasama mo ko sa burden mo. So wag niyo pong sasarilinin. Pag may burden naman po kayo bilang isang kamanggagawa or isang brother and sister, maaari niyo pong i-share yan sa inyong mga katabi ngayon, sa inyong mga sisters, sa inyong mga brothers. So, hindi po natin kailangan na maging proud na, alam ko na yan. Ayokong tulungan si sister. Nandito po tayo to edify one another, to share each other's burden. Okay po? Next. Forgiving one another. Number 5. Dito po tayo para mag-forgive one another. Ayan. Sino po ang hindi pa nasaktan sa kanyang kapwa? Ayan. Meron po ba? Wala nagtaas ng kamay. So tayo po kasi ay madalas ay balat sibuyas na madalis masaktan, ano? So dito po ang instruction sa atin ng Panginoon, we are to forgive one another. Ephesians 4:32. Ayan, sabi po dito, be kind and compassionate to one another, forgiving each other, just as Christ God forgave you. Tayo po ay pinatawad na ng ating Panginoon. Nung tayo po ay nagkasala at tinanggap natin ang ating Panginoon, all sins had washed out. Nung atin po inaccept ang ating Panginoon as Jesus Christ and Savior. And we became His sons and daughters. And who are we kung nagkasala ang ating kapwa, hindi natin mapatawad? Ito po ay instruction ng ating Panginoon. Forgive one another. Kung nakasakit po ang ating kapwa, ilang beses po natin siyang patatawarin? 7 times, maraming times. Hindi ko na nga mabilang yung times kasi pag yung permutation niya sa taas, ang dami-dami. 7 times 7, tapos may permutation pa yun sa highest, exponents. Sabi nga, maraming beses. Kaya mapapagod kang magpatawad. Kaya magiging wave of life mo ang magpatawad. Magiging way of life mo magpatawad. Kasi sabi ni Lord, ganitong gawin ko magpatawad . So yung puso mo, nagkakaroon ng pusong magpapagpatawad. Kasi, ikaw mismo, natitrain ka. Yung puso mo natuturuan ng Panginoon na kung saan forgive, i-forgive mo na yung kapatid mo, yung asawa mo, yung kaibigan mo na nagkamali sa'yo. At i-focus natin ang eyes sa ating Panginoon. Focus unto Jesus, the author and finisher of our faith. Number 6. Number 6 is submitting to one another. Ayan. Magpasakop daw po tayo sa isa't isa. Magpasubmit po tayo. Lalo na po dito sa church, may maroon po tayo mga cell group kung saan tayo nabibilang. May mga leaders tayo, may mga members din tayo. So, wag po tayong yung pride natin or yung pagiging, sabi nga, dahil may kanya-kanya tayong identity, may kanya-kanya tayong naisin sa buhay, let us be united with one another. Let us submit to one another. Kasi we belong to one body. We belong to one structure. So, kailangan po natin ng isa't isa. At hindi po tayo makakapag-blend or hindi tayo makakapagbigay ng edification or tamang pagtuturo sa bawat isa kung hindi po natin sinasubmit ang ating mga sarili sa bawat isa. Sabi po sa Ephesians 5:21,
Submit to one another out of reverence for Christ. Out of reverence. Ayan. Reverence. Pag-submit, pag sinabing reverence is pag-worship, pag-submit ng ating buhay. Hindi po natin ito ginagawa dahil para sa ating sarili lamang. Dahil ang foundation po ng binasa natin kanina sa unang verse po natin, love one another. And we do it, sabi nga po, submit one another in the fear of God or in reverence to God or in worship to Him. Because if we love Him, we worship Him, and we fear Him. So, isa daw po pala sa pagbigay ng reverence sa ating Panginoon ay ang pag-submit sa bawat isa. Ayan, amen po. So, number 7. Exhort one another. Ayan. Nakapagtuturo po ba tayo sa bawat isa? Hebrews 3:12-13. Basahin po natin. So, see to it, brothers and sisters, that no one of you has a sinful, unbelieving heart that turns away from the living God. 13. But encourage one another daily, as long as it is called today, so that none of you may be hardened by sin's deceitfulness. Ayan. Ano nga po ang deceitful? Ang kasalanan. At ang kasalanan nakakapagpatigas ng ating puso. Sabi nga po sa mga napag-aralan natin dati, meron daw lupa na napakatigas, hard soil. May nabubuhay bang seed sa hard soil? Wala. Wala po nabubuhay na seed sa hard soil. Ano-ano nga ba ang klase ng soil na napag-aralan natin ng mga nakaraan? Sabi po, sa Luke 8:11-12, sabi po, there are difference of soil. Merong hard soil, merong rocky soil, may thorny, tsaka merong good soil. Ayan. So, sesegue po tayo sa kinds of soil. So, gusto ba natin na sa binasa natin kanina na verse, yung mga puso ng bawat isa ay maging matigas? Hindi. That's why we have to exhort one another. Kasi sa pamamagitan ng pagpapaalala ng mga salita ng Panginoon, ang ating mga puso ay lumalambot. Ang ating mga puso ay tuluyang nakakaunawa. Ang ating mga puso ay tuluyang lumalalim sa pananampalataya sa Panginoon. May mga soil na rocky, mabato, shallow. Pag nagtanim ka, mabubuhay saglit. Pero mamamatay din. May mga soil na divided na kung saan thorny or masakit. So, hindi rin siya nabubuhay, So, gawin natin yung puso natin matabang lupa na kung saan ito ay good soil. Devoted heart. So, yun po yung ng soil na yun. Meron siyang devoted heart. So, gusto niyo po ba magkaroon ng devoted heart? Ayan. So, i-accept po natin yung invitation. Kapag tayo po ay sinasama ni sister, ni brother, sis, magkaroon tayo ng Bible study, mag-exhort tayo sa isa't isa. Pag-aralan natin tong verse na to, pagbulay-bulayan natin, dito tayo mag-concentrate. Through that, natututo tayo. At sometimes po, masarap mag-aral ng may kasama. Kasi po, iba ang pangunawa natin sa pangunawa ng ating sister. Iba ang pangunawa mo. Maganda na nagkakasharean kayo kung paano ang salita ng Diyos ay magiging buhay, magrerema sa ating buhay. Amen po. Sumunod po. Number 8, consider one another. I-consider daw po natin yung
isa't isa. Ayan. Sabi po dito sa Hebrews 10:24 to 25, and let us consider how we may spur one another on toward love and good deeds. Ayan. Not giving up meeting together, and some are in the habit of doing, but encouraging one another. And all the more as you see the day approaching. Ayan. Ang sabi po dito, i-consider daw po natin ng bawat isa. Meron kayong pupuntahan. Meron kayong gathering. Umalis na kayo may mga sasakyan. Hindi nyo na-consider si sister na iwan pala, naglalakad, kasi walang sasakyan. Nalimutan na natin na may kasama pala tayo. So, we must consider kung ano yung preference, kung ano yung kakayanan, kung ano yung actual statue nung isang brother-sister natin. May gusto tayong gawin sa church, pero yung isa pala nating sister ay hindi niya kaya. So we must consider her. We must consider him. Para tayo ay sabay-sabay na uusad. Sabay-sabay nating ma-accomplish yung ating mga dapat gawin. We have to be an encouragement, no? And number 9, hospitable to one another. 1 Peter 4:8 to 10. 1 Peter 4:8 to 10, above all, love each other deeply, because love covers over a multitude of sins. Multitude, madami. Madaming kasalanan na tayong itinago. Pero sabi nga po, ang pag-ibig, ang susi sa ating mga kasalanan. Above all, love each other, because love covers over a multitude of sins. Offer hospitality to one another without grumbling, or magko-complain. Each of you should use whatever gift you have received to serve others as faithful stewards of Christ's grace in its various forms. Ayan, may various forms po tayo ng gifts. Kung ikaw ay gift of healing, gift of teaching, meron pong gift na nagbibigay ng counseling. So, maging hospitable po tayo, yun po yung ibig sabihin ng hospitable to one another. Kung si nanay ay gift of prayer, lumapit po tayo kay nanay, tayo po ay magpa-pray sa kanya. Gift of vision, tayo po ay lumapit sa ating isang churchmate na kung saan mas nakikita niya, nai-interpret niya yung ating mga saloobin. We must be hospitable to each other, na kung saan yung mga gifts natin na ipapagamit natin sa pagsiserve sa ating mga kasama. Amen po? Huwag po nating sarilinin. Kasi ayaw po ng Panginoon, yung gifts na to, mabulok. Gusto niyo po yung gifts na nabubulok, tapos nawawala. Na magaling ka pala sa aspeto na to, mayroon ka palang igagaling, at ito pala yung gift mo, kaso hindi mo nahahasa, hindi mo na siya sharpen kasi hindi mo nagagamit. Di po ba ang isang lapis, pag hindi nagagamit, ganun lang siya straight, hindi mo na si sharpen, hindi mo nahahasa kasi idle, unuseful. Parang itapon mo na lang kung hindi mo gagamitin. So as to our lives, we don't want our talents na itapon lamang. But we have to use it to each other. Sharpen each other's saw. Kung saan meron tayong talents, ipa-sharpen natin dun sa ating isang brother, sisters. We have to be a servant to each other. Amen po? And sabi nga po, no, huwag tayo maging stumbling block. Lalo na po sa mga, sabi po sa, pakilagay po sa Romans 14:13,
Romans 14:13 to 15. Yan. Sabi po dito sa Romans 13, let us not therefore judge one another anymore, but be judged this rather, that no man put a stumbling block or an occasion to fall his brother's way. 14, I know, I am persuaded by the Lord Jesus that there is nothing unclean of itself, but to him that is esteemed of anything to be unclean, to him it is unclean. So ito po yata is more on sa pagkain ng pinagtatalunan dito. But if my brother be grieved with my meat, now walkest thou not charitably, destroy not him with thy meat, for whom Christ died. So ito po sa topic na ito sa Romans ay meron pong kung saan hindi essential na bagay na pinagtatalunan, pagkain. Yung isa ay kumakain ng karne, yung isa ay kumakain ng gulay. Na kung saan siya sabi nung kumakain ng gulay, sabi niya, preference ko to kasi ayokong kumain ng meat dahil may sinasabi siya na unclean. For example, yun sa pig, di ba? There's an unclean meat sa paniniwala ng mga pagans during that time dahil wala pa nga si Christ. But during the Christ time, everything He cleaned already. So we can eat everything that's put on our table. So, dito po pinagtatalunan kung saan ang meat daw na yon ay unclean. Pero dito nga po sa atin, hindi na natin yon, yung maliliit na bagay na yon ay hindi maging stumbling block na kung saan matitisod ang ating kapwa. Ayaw nating maging katitisuran. Amen? Gusto natin ang ating mga kasama ay lumago. Be not a stumbling block to to our brethren, but be a loving sister and brother who abstain from judging them. And ano po yung isa natin na pag-aralan kauna-una kanina? Accept them for who they are. And yun nga po, no, sabi dito sa number 9, be hospitable to one another. Gamitin po natin yung talent na meron sa atin. Huwag nating i-hinder kung ano man yung talento na meron tayo. Amen po? Ayan po. Maikli lamang po ang aking lesson. So ngayon, i-evaluate nga po natin ang ating sarili doon sa mga napag-oralan natin mula week 1, week 2, week 3, week 4. Ayan. At ngayon po, ang ating lesson is to love one another. Sasagutin na po natin yung tanong na tinanong ni Cain. Ang sabi niya po kay Lord, am I my brother's keeper? Ano po ang sagot natin? Yes, dahil yun po yung commandment ng ating Panginoon. We are our brother's keeper. At ito lang po yung conclusion ko for this morning. Sabi po sa Romans 13:10, Romans 13:10, love worketh no ill to his neighbor. Therefore, love is the fulfilling of the law. It is the fulfilling of the commandment of God. Do we love our neighbor? Do we love our brothers and sisters? Amen. So let that love manifest on us. Let that love be an action towards our brethren. Amen. Sige po, tayo po ay tumayo, tayo po ay manalangin. Yes, hello, Father God. Amen, amen. Yes, oh God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, oh God. Lord, we humbly bow down unto you, Father God.
seeking for your forgiveness, Panginoon. Sa mga nakaraang araw, if you find ourselves, Panginoon, na naging self-centered kami, if you find ourselves, Panginoon, na naging puro ay na lang ang naming naiisip. Kung hindi po kami naging pagpapala sa aming mga kapwa. Father God, we humbly bow down unto you, Panginoon. We humbly, Lord, ask you for your forgiveness, Panginoon. Kung nagpulang po kami sa aspeto ng pagmamahal sa aming mga kapwa. Mula po sa aming pamilya, mula po sa aming mga kamag-anak, Panginoon, na kung saan hindi namin nare-reach out. Mula po, Lord, sa aming mga kaibigan, Panginoon, na kung saan nangangailangan ng aming mga kamay. Lord, mula po sa aming, Lord, na mga brethren, churchmates, Panginoon, na kung saan sila ay tumatawag, ngunit nananatili kaming nagiging bingi, Panginoon. Lord, let your love, Father God, resides in our heart, Father God. Let your love, Father God, glow in the deepest part of our heart, Panginoon, na kung saan, Lord, nagiging asin, nagiging ilaw kami, Panginoon, na mundong aming ginagalawan, Panginoon, na kung saan kami, Panginoon, kahit saan man kami magpunta, daladala namin kayo, nakikita kayo sa aming buhay. Yes, oh God. Thank you, Lord. Thank you, oh God. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for this morning. Thank you, Lord, for teaching us, for showing us, Panginoon, that we are our brother's keeper, Panginoon. For we will boldly answer, Panginoon, the question of Cain. Yes, yes, yes. We are our brother's keeper. Mga kapatid, habang tayo ay nakatayo, nakatungo, tayo ay kinakausap ng ating Panginoon. Nagkulang ka ba sa aspeto ng pagmamahal sa ating mga brothers and sisters? Aminin na natin to sa ating Panginoon. Kausapin natin ang ating Panginoon. Kausapin natin siya, i-admit natin sa Kanya na tayo'y nagkulang sa aspetong ito. Sabi niya, if you love me, keep my commandments. At isa nga sa commandment niya ay mahalin ang ating kapwa. Ang ipakita sa kanila ang pagmamahal. Kapatid, kung sa tingin mo, sa panahong ito, nagkukulang ka ng pag-ibig, na kung saan hindi ka naging brother's keeper, na kung saan naging self-centered ka, na kung saan ang pride ay pinairal mo, na kung saan ang pagmamataas, ang pagmamarunong ay ang pinairal mo. Our Lord is listening. He is listening to our repentance. He is asking us to repent and to admit. And by His grace, because we are humbly putting our hearts in front of our Lord, handa siyang magpatawad sa atin. Lord, narito po kami, Panginoon. Nagpapakumbaba. Inaamin kami ay nagkasala, Panginoon. Kung kami man po ay hindi naging brother's keeper, Panginoon. Kung kami man po ay pinatay namin ang aming mga kapwa tulad ni Cain sa kanyang kapatid na si Abel, sa pamamagitan ng salita,
sa pamamagitan ng hindi paggawa ng mabuti, sa pamamagitan ng pag-iisip ng hindi maganda sa kanila. Lord, narito po kami. Patawarin niyo kami. By your grace, Panginoon. By your mercy, O God. Patawarin niyo po kami, Panginoon. Lord, dalangin po namin, mapulfill namin, Panginoon, ang nais niyo sa aming buhay. To love one another because you first love us, Panginoon. And we know and we believe, Panginoon, that we have the courage also to do that. Maraming salamat, Panginoon, for this lesson that you had given us today. We thank you, we praise you, we glorify your name. In Jesus' name, amen and amen. Amen. Tayo po ay makakaupo sa umaga pong ito. Amen. Alam ko po lahat tayo, we receive our portion in the Word of God. Amen. Kung ano po, sabi nga po, the Holy Spirit is ministering to each and every one of us according to the state of our hearts. So sa umaga pong ito, as we will give our offering, our tithes, pledges unto the Lord. Sabi nga, meron lang po akong gustong ibahagi sa inyo sa umaga pong ito. Sabi nga po, ang unang nag-offering na tao sa Bible ay ang magkapatid po na si Cain at si Abel. Amen po, makikita po natin ito sa Genesis 4, verses 1 to 7. Tignan nga lang po muna natin. Dito rin po sa chapter na to, dito po sinabi ni Cain na, "Am I my brother's keeper?" Sabi po dito sa Genesis 4 verse 1 to 7. "Now Adam knew Eve, his wife, and she conceived and bore Cain, and said, I have gotten a man from the Lord." Verse 2 po, "Then she bore again, this time his brother Abel." Si Cain po at si Abel ang mga unang tao na iniluwal sa mundo pong ito ni Eve. At sabi nga po sa verse 2, "Now Abel was a keeper of sheep." So habang lumalaki po yung dalawa, nagkaroon sila ng kanya-kanyang trabaho. Si Abel daw po ay tagapangalaga ng mga tupa. At si Cain naman daw po, sabi po dito, "But Cain was the tiller of the ground." So kung makikita po natin, ang naging trabaho po ni Cain ay tagabungkal ng lupa. Maaring magsasaka siya o magugulay, magproprotas, anything that comes na pwedeng itanim sa lupa. Ayun po ang naging trabaho nilang magkapatid. And then sa verse 3 po, sabi dito, "And in the process of time, it came to pass that Cain brought an offering of the fruit of the ground to the Lord." So, di ba po, sabi nga, pag may tinanim, may aanihin. So, maaring si Cain, may mga tinanim siya. At nung, sabi nga po, dumating na yung point na namunga na o kumbaga, nagha-harvest na siya, sabi po dito, nagdala siya ng offering sa Diyos. At sabi po sa verse 4, "Abel also brought of the firstling of his flock and of their fat. And the Lord respected Abel and his offering." So nag-offer din po si Abel. Parehas po sila nag-offer. Si Cain po, ang in-offer niya ay galing dun sa, sabi nga po, the fruit of the ground. At si Abel naman po is brought of the firstling of his flock and of their fat. Ibig sabihin, yung pinakamaganda na unang anak, maari pong yung alaga ni Abel na tupa or kambing or baka, anything na sabi nga po, kumbaga, pero sabi nga po, dahil nga po keeper of sheep si Abel, so the best offering na, yung the best na tupa, ang inalay niya po sa Panginoon. At sabi po dito, "And the Lord respected Abel
and his offering. So, tinanggap po ng Diyos ang offering ni Abel. Tingnan po natin dito sa verse 6. Verse 5 muna tayo. But he did not respect Cain and his offering. And Cain was very angry and his countenance fell. So, ang Diyos po, hindi tinanggap ang offering ni Cain. Bakit po kaya? Sa tingin nyo, bakit hindi tinanggap ng Diyos ang offering ni Cain? Parehas naman po sila nag-offer. Di ba po? Kumbaga, parehas silang may dala-dala na handog sa ating Diyos. Pero bakit magkaiba po ang respond ng Diyos kay Abel at kay Cain? Kung makikita po natin dito, yung pong in-offer po ni Cain ay hindi po tinanggap ng Diyos, pero yung in-offer ni Abel tinanggap ng Diyos. At sabi nga po, dahil hindi tinanggap ng Diyos ang offering ni Cain, nagalit po siya. Balik po ako sa tanong ko, bakit po kaya hindi tinanggap ng Diyos ang offering ni Cain? Alam niyo po ba ang sagot? Nasa Bible din po ang sagot kasi habang pinag-aaralan ko din po ito, nung pong ako po ay nagturo sa Sagana last week, tinanong ko rin po sa ko, Lord, bakit hindi niyo po tinanggap ang offering ni Cain? Parehas naman po silang nag-offer ni Abel, di ba? Alam niyo po, binalik po ako ng Diyos dito sa Genesis 3 verse 17. Tignan po natin. Genesis 3:17. Ito pong binasa natin kanina is nasa Genesis 4. So balik lang po tayo ng isang chapter, Genesis 3. Ang sabi po dito sa verse 17, ito po yung time na kinain na po ni Adan at ni Eva yung fruit of the knowing of the tree of good and evil. At ito na po yung, kumbaga, yung consequence na ng pagsuway nila sa utos ng Diyos. Tignan po natin dito sa verse 17. Then to Adam he said, because you have heeded the voice of your wife and have eaten from the tree of which I commanded you, saying, you shall not eat of it. Ano pong kasunod? Cursed is the ground for your sake. In toil you shall eat of it all the days of your life. Ano po sabi doon? Curse is the ground. Tama po ba? Sinumpa ng Diyos ang lupa. Ano po yung hinandog ni Cain? Galing sa lupa, sa ground, di ba? Kumbaga, even though sa mata ni Cain, lahat ng magagandang ani niya, ibinigay niya sa Diyos. Pero, sabi nga po, still, the ground is cursed. Kung ang ground po is cursed, ano ang fruit ng ground? Ano po ang bunga? Kung curse yung lupa, kahit na sabihin nating napakagaganda ng mga prutas, ng mga gulay na inihandog ni Cain kay Abel, still, it is cursed. Tama po ba? Kasi sabi nga po, fruit of the ground ang inoffer ni Cain. Sabi nga po sa kung makikita po natin, di ba, sabi po sa Galatians 6 verse 7, sabi nga po, do not be deceived, God is not mocked. Minsan tayo po, tayong tao, kala natin malalamangan po natin ng Diyos eh. Lord, ito yung offering ko. Ito lahat ng natitirang pera na lang sa wallet ko. Minsan kala po natin, natutuwa si Lord sa mga ganong excuses natin. Na Lord, alam mo, ang dami kong bayarin, ang dami kong gastusin. Lord, alam kong mahabagin ka, alam kong mapagmahal ka. We make so much excuses. We do things on our own. Katulad po ni Abel. Alam niyo po ba, habang binabasa ko po to, ang nag-strike po sa puso ko, dahil nga po, di ba, tiller of the ground si Cain, kumbaga, he just offer an offering to the Lord out of what he wanted. Hindi po sa nais ng Diyos. Kaya po, hindi tinanggap ng Diyos ang kanyang offering. Kasi tignan niyo po dito, alam po ni Cain. Kasi tignan niyo po yung sagot ng Diyos sa kanya. Sa verse
7, sabi po dito ng Diyos kay Cain, if you do well, will you not be accepted? Di ba po? Sabi po ng Diyos kay Cain, kung ginawa mo ang tama, hindi ka ba magiging katanggap-tanggap? Hindi ba magiging karapat-dapat ang handog mo sa Diyos? Minsan po tayo, we're trying to, kumbaga para pong, minsan nagmamarunong tayo sa Diyos. We're doing things on our own na hindi po nais ng Diyos. Tama po ba? Tapos, tignan nyo po, nakakatawa, totoong, kumbaga, kung ano yung reaction ni Cain, usually, ganun din po nagiging reaction natin, di ba? Ano po naging reaction ni Cain? Kasi hindi tinanggap ng Diyos ang kanyang offering, nagalit siya. Tayo po minsan, may ginagawa tayo, we're serving the Lord, yes. We're giving these things to the Lord. Pero, pag sa point na parang, Lord, parang hindi mo tinatanggap yung offering ko. We do the same reaction just like Cain. Tama po ba? Ano yung reaction ni Cain? Nagalit siya. Minsan po, tayo pa yung may lakas ng loob na magalit sa Diyos. Mali na nga yung ginawa natin eh. Tayo pa po yung may ganang magalit. Diba? Pero tignan niyo po sa kahabagan at sa kabutihan ng Diyos. Siguro po, habang binabasa ko nga po to, sabi ko, Lord, siguro kung si Cain, mas pinili niyang magpakumbaba, humingi ng tawad sa iyo na, Lord, mali yung pag-o-offer ko, mali yung ginawa ko. Siguro po, iba yung story ng Bible. Diba? Pero, eto siya eh. Eto na siya yung ngayon. Kumbaga, we just learning things dun sa story po ni Cain at ni Abel. Na tayo po minsan, kumbaga, we thought we are generous giver. Lord, nagbibigay ako sa kapatid ko, nagbibigay ako sa magulang ko, nagbibigay ako kay ganito, kay ganyan. But we're not giving what is due to God. Di ba po? Sabi nga, alam niyo po, naalala ko lang po, I think na-share ko na po to sa inyo. Meron po kaming, nung sa Bible school po namin, nung sa FGTS, yung isang teacher po namin na Korean, nung nagpunta po kami sa Korea, sabi niya, siya po talaga, iniisa-isa niya yung, kumbaga, lahat ng members niya, alam niya alam niya kung magkano yung sweldo nito, alam niya kung magkano dapat yung tithes nito. Tapos pag hindi daw po binigay yung tithes, pinupuntahan niya talaga, kinakausap niya. Ganun ka-strict yung pastor na yun. Kasi gusto niya po, lalong pagpalain ng Diyos yung business or yung ginagawa or yung kabuhayan ng kanyang mga members. That's why He's doing it. Di ba kung titignan natin, grabe naman po, kailangan ba sabihin namin kung magkano yung ano namin, yung sinasweldo namin? We're not that strict dito po sa church. Pero sabi nga po, again, sa Galatians, sabi nga po 6 verse 7, we will never ever mock God. Hindi po natin madadaya ang Diyos. Tama po ba? Alam po ng Diyos magkano yung na-receive natin na blessing. Whether swineldo natin to, bigay ng ibang tao, regalo sa atin. Sabi nga po, gusto ko lang pong, sinearch ko po kasi yung meaning ng generous. Di ba po? Kasi ang generous, kumbaga lahat tayo, kumbaga we want to be generous in terms of giving. Di ba? Kahit minsan nga po, yung kultura ng mga Pilipino, minsan, pag may birthday, parang do everything para lang makapaghanda. Pero, in reality, nagkautang-utang pala po para lang maghanda. Sabi nga po dito, sabi sa dictionary, ang meaning po ng generous is showing a readiness to give more of something as money or time than is strictly necessary or expected. Tayo pong mga Kristiyano, tayong mga sumusunod sa Diyos, we will be able to be called generous. Ano po ba yung expected muna sa atin? Ano yung unnecessary na ibigay natin? We are a church who believes in tithes and offering po.
Ano po ba yung tithes? It is the 10% of anything we receive. Kumbaga, if it is your salary, if it is your, kumbaga regalo po sa atin, or bigay sa atin, sabi nga po, the 10% belongs to the Lord. At sabi nga po, para maging generous tayo, sabi nga, ano po yun? A readiness to give more of something. Ibig sabihin, we give more. Hindi lamang po yung tithes natin. We give our offerings, our pledges. Pag po sariling kaisipan natin yung pinairal natin, sasabihin po ng isip natin, ang dami kong bayarin, ang dami kong gastusin, ang dami kong kailangang paglaanan. Pero sabi nga po, if we will obey the Word of God, di ba? Sabi nga po kanina, yung narinig po natin, if we love God, we will obey His commands. Tama po ba? If we love our God, we will give what is due to Him. An honor that is due to Him. The tithes that is due to Him. Kasi sabi po sa Bible, the tithe belongs to God. Hindi po ito sa atin. Tingnan niyo po, dumating na po ba kayo sa pagkakataon ng buhay niyo na, let's say, kahit 20,000 yung swineldo mo, pero parang kulang na kulang. Bakit? Maaari pong hindi natin binigay yung tithes natin sa Panginoon. Alam niyo po ba ang katotohanan? Sabi po sa Malakay 3, kung babasahin po natin yung 10, 11, pag po hindi po natin ibinibigay ang para sa Diyos, nagbubukas po tayo ng pintuan sa mga alipores ni Satanas para nakawan niya tayo. Sa papaano pamamaraan? Imbis na yung pong a blessing na nare-receive natin is ma-enjoy natin, magbibigay ng sakit karamdaman, na instead na ipangbili ng pagkain na pupunta sa pangbayad sa ospital or sa papa-check up. Di ba po? Kasi tingnan po natin, sabi po niya, alam niyo po ba, this is the only thing na nanghamon po ang Diyos. Although it is for the Israelites, but we believe, sabi nga po, we are a full gospel church. We believe from Genesis to Revelation. Hindi po natin ini-skip ang Malakay 3:10. Ang sabi po dito, bring all the tithes into the storehouse that there may be food in my house and prove me now in this. Gusto mo pong patunayan na tapat ang Diyos sa buhay mo? Gusto mo pong masabi sa sarili mo na isang testimony lang po, segue lang ako, bigla lang pong pinaalala sa akin ni Lord. Alam niyo po, meron po tayong isang kasama po dito sa church. Sabi niya po, noong una hindi siya nagbibigay ng tithes niya or parang nagdadalawang isip siyang ibigay kasi kulang pa yun sa kanila, pangbayad ng renta ng bahay, pangkain, kumbaga pang-eskwela ng mga anak niya. Pero nung dumating po sa point, kumbaga, talagang sinabi niya sa sarili niya, ang tithes ay para sa Panginoon. At sabi niya nga po, itinatabi na niya yung basta may ma-receive siya, tinatabi niya na po yung para sa Panginoon. Alam niyo po ang testimony niya, kahit siya po na-amaze, nagugulat, nakakabayad siya ng renta, meron pa silang pambayad ng, kumbaga nung nawalan nga daw po sila ng gas, sabi daw po ng asawa niya, magagatong na tayo. Sabi daw po niya, ay hindi. Bumili ka ng tumawag ka ng gasol, bibili tayo ng gasol. Nagulat daw po yung asawa niya. May pambayad ka? Sabi daw po niya, oo, meron. Tignan mo dyan. At nung nagbayad nga daw po sila, may sukli pa. Di ba? Kumbaga parang kung makikita po natin, kahit na sa tingin po natin, yung hawak natin is not enough. But remember, our God is the God who multiplies. Amen po? Our God is a God who can do miracles. Pero po bakit minsan hindi natin ito nararanasan sa buhay natin? Because we are trying to hold back what is due to God. We are trying to get what is not ours na pinipilit natin ng Lord, sa akin muna to. Sabi nga po, di ba? The Lord is not taking away our free will.
hindi po inaalis ng Diyos ang free will ng tao. It was a gift from God sa atin, sa bawat isa sa atin. But, sabi nga po, in every decisions that we make, it is either we receive a blessing from the Lord or we are opening the doors for the enemy para po manakawan tayo. At sabi nga po, balik lang po tayo dito sa Malakay 3 verse, sabi po dito, sabi niya po di ba dito, and prove me now in this. Subukan daw po natin ang Diyos. Subukan niyo po ang Diyos. Subukan po natin ang Diyos. Ako po, personal testimony ko po, talaga pong, kami pong mag-asawa, lagi namin sinasabi, talagang ang tithes, para kay Lord. Kumbaga, hindi po namin kinukuha ang tithes. Talagang, we always see to ourselves na ang tithes po ay binibigay natin sa Panginoon. Talaga po, laging pinuprove po ni Lord ang kanyang katapatan. Nung pong last na, siguro po, 2 or 3 tuition po ng panganay po namin, we're just believing that the Lord will provide. Our God is our Jehovah Jireh, the God who provides. Talagang, although sabi nga po, may struggle, yes, we still feel the struggle. Minsan, kumbaga, may kaba pa rin tayo, saan natin kukunin to. Pat sabi nga po, pag po nakita ng Diyos, yun talagang pagtitiwala natin sa Kanya, sabi nga po, hindi mapapahiya ang mga tunay na nagtitiwala sa Diyos. Alam niyo po ba? Because our God is a miracle-working God. Our God is a God who can do beyond what we can do. Kahit ako po na-amaze. Meron pong ginamit si Lord. Hindi lang binayaran po yung tuition fee na remaining nung anak po namin. And even the graduation fee, bayad na po. Kaya po sabi ko nga, Lord, you are really proving yourself that you are the God who provides. Amen? Kaya po sabi po sa Malakay 3:10, subukan daw po natin ng Diyos. Prove me now in this. Wag po tayong matakot na subukan ng Diyos. Kasi He who promised is faithful. Amen? Tapat po ang Diyos natin. At sabi nga po dito, tignan niyo po dito sa kasunod, if I will not open for you the windows of heaven and pour out for you such blessing that there will not be room enough to receive it. Kumbaga, bubuksan po ng Diyos ang durangawan ng kalangitan at ibubuhos niya ang pagpapala sa bawat isa. Praise God. Kumbaga, there are so much things na pwede po nating ipasalamat sa Diyos. Amen? And even in our finances po, sabi nga po, let's have that kind of gratitude heart na maliit man po or malaki matanggap natin, we will always be thankful to the Lord because all blessings flows from Him. Amen po ba? Lahat ng pagpapala po ay galing sa Kanya. At ito po yung maganda kasunod sa verse 11 and 12. Sabi po dito, and I will rebuke the devourer for your sake. Ayan po, ire-rebuke ng Diyos. Kumbaga, He will make a head of protection. Kumbaga, yung ating pong pinagkukunan ng kabuhayan or yung ating pong mga trabaho, He will make a protection po sa mga yon. At sabi nga po, so that He will not destroy the fruit of your ground, nor shall the vine fail to bear fruit for you in the field, says the Lord of hosts. And all nations will call you blessed, for you will be a delightful land, says the Lord of hosts. Amen po. Nais po ng Diyos na pagpalain niya tayo, pero ang pagpapala po ng Diyos ay nakaakibat sa pagsunod po natin. Amen? Again, we will never be able to mock God. Kung ngayon po, ang daming struggle sa finances natin, parang laging kulang, laging wala, let's check ourselves. Binibigay ko po ba talaga yung para sa Panginoon? Last testimony po. Kanina, prepare ko po yung envelope po namin. Ang kaaway po, tignan nyo, napakatuso po talaga ng kaaway. But sabi nga po, we are, kumbaga, let's be more wise as a serpent
and gentle as a dove. Ibig sabihin, mas kailangan po nating hingin yung karunungan at katalinuhan na nanggagaling sa Diyos kaysa sarili natin po. Kasi po ang kaaway talagang anytime bumubulong yan. Habang inilalagay ko po, iniisip ko po kung magkano po yung lahat ng blessings na pumasok sa amin this week. Meron po kasing may mga binigay po sa amin for kumbaga medication po ni Pastor Alvie. Si Pastor Alvie po ngayon ay umuwi ng Solano dahil may check-up po siya doon ngayon sa nasal niya tsaka po sa heart. So, sabi ko, parang yung mind ko po, bakit may isasama sa tithes yan? Para sa medical yan, kumbaga may paglalaanan yan. Parang para dito yan Parang ganun po. Binubulungan po ako ng kaaway na wag ko yung lagyan ng tithes. Pero po, ni-remind ko ang sarili ko, kung hindi ko ibibigay ang tithes, maaring mas nakawan pa kami ng kaaway. Kaya sabi ko sa sarili ko, hindi. Ibibigay ko yung tithes para doon. I made myself a decision na dahil natanggap po namin siya as a blessing, still I will give the tithes for it. And because of that, alam ko po na gagawa ng himala ang Diyos sa buhay po ng aking asawa. Because our God is faithful. Amen po. Tapat po ang ating Diyos. Kaya po sa umaga pong ito, whatever your tithes, your offering, your pledges unto the Lord, wag po tayong manghinayang na ibigay sa Diyos. Bakit? Because He is the owner of everything. He is the owner of our strength. He is the owner of our lives. He is the owner na, kumbaga, siya nagbibigay ng kalakasan sa atin para makapagtrabaho po tayo, magawa natin yung mga kailangan nating gawin. Amen? Kaya po, wag na wag tayong manghihinayang na ibigay ang tithes para sa Diyos because He will prove Himself to each and every one of us that He is faithful God to those who are faithful to Him. Amen? So sa umaga pong ito, let's hold our tithes, offering pledges, at alam ko po that the moment we follow God, the moment we obey Him, sabi nga po, His blessings will follow to us. Amen? Ang kadakilaan po ng Diyos ay patuloy nating mararanasan sa ating mga buhay. Kaya sa umaga pong ito, let's all bow down our heads and close our eyes. Heavenly Father, we thank you, God, for once again, here we are. Lord, we have this opportunity to give what is due to you, God, Lord, through our tithes. Lord, even giving our offering, our pledges unto you. Thank you, Father God, for we will never be able to outgive you because every blessing comes from you, O God. And Lord, we thank you because, O God, Lord, you are faithful, O God. And Lord, all blessings belongs to you. Father, we pray, Lord, sa pagkakataon po ito, everyone, oh God, who will going to give their tithes, who will going to give their offerings to you, batid mo, Panginoon, ang puso, oh God, ng iyong mga anak. Batid mo, oh God, Lord, ang katotohanan sa aming mga buhay na wala pong natatago, walang nalilingid sa iyo. At Lord, salamat dahil kailanman hindi ka namin madadaya. Sabi mo, Panginoon, sa iyong salita, He who sows sparingly will reap sparingly, O God, and he who sows bountifully will also reap bountifully, O God. Because, Lord, what the man sow, he shall also reap. Lord, salamat because you are the God of the harvest. Alam ko, O Diyos, na sa bawat binhi na itatanim ng iyong mga anak, O God, Lord, we pray, as you have said in your word, O God, that, Lord, as we give our tithes to you, O God, Lord, you will open up the windows of heaven and pour out so much blessings that there will be no room enough to contain it, O God. And Lord, you will rebuke every devourer. Lord, you will rebuke, O God, Lord, everything that the enemy will, O God, will send to us, O God, to kill, to steal, and to destroy, O God. And Lord, we thank you, O Father God, because, Lord, you are faithful, God. You are so much generous and, Lord, giving, God, na, Lord, ikaw ang unang nagbigay. You are the one who first gave your only begotten Son, our Lord Jesus Christ. And, Lord, we thank you, Father God. Lord,
as we will give this, oh God, let our hearts be in the posture of loving, of obeying, and Lord, honoring your holy name alone, oh God. Lord, receive all these monetary blessings as a sweet aroma before your sight, oh God. And Lord, we thank you, oh Father God, for we believe, oh God, that Lord, yes, Lord, in the due time, oh God, Lord, it is you who will give a bountiful harvest, oh God, to your people, oh God, that you will bless us, oh God, that we may be able to be a blessing to many, oh Father God. Lord, salamat po, Panginoon, sa pagkakataong ito, oh God. Salamat, oh God, that Lord, oh God, papatunayan mo, Panginoon, kung gaano kadakila sa bawat isa. Thank you, Father God. We honor you, we bless you, we glorify you, and we love you. These things we pray in Jesus' name. Amen and amen. I searched the world, but it couldn't fill me. Romance empty praise, treasures his fate, are never enough. Then you came along and put me back together, and every desire is now satisfied here in your love. Oh, there's nothing better than you, Lord. There's nothing better than you, Lord. There's nothing, nothing is better than you. I'm not afraid to show you my weakness, my failures and flaws, but you've seen them all and you still call me friend. It's the God of the mountain, it's the God of the valley. There's not a place your mercy and grace won't find me again. No, there's nothing better than you, Lord. There's nothing better than you, Lord. There's nothing, nothing is better than you. Oh, there's nothing better than you, Lord. There's nothing better than you, Lord. There's nothing, nothing is better than you. You turn mourning to dancing. You give beauty for ashes. You turn shame into glory. You're the only one who can. You turn mourning to dancing. You give beauty for ashes. You turn shame into glory. You're the only one who can.
Lord, there's nothing better than you. Lord, there's nothing. Nothing is better than you. Lord, there's nothing better than you. Lord, there's nothing better than you. Lord, there's nothing. Nothing is better than you. Amen. So, praise report lang po natin. Yung pong kapatid po natin sa Jensan na lumisan po yung mag-asawa. Parehas po kasi silang nakuryente at yung anak lang po nila na 4 years old po ang natira. So, praise God sa mga nagpaabot po ng kanilang mga abuloy. So, sabi nga, gaano man po ito kaliit sa tingin nyo, pero alam nyo po ba, to God be the glory, we were be able to send an amount of 21,845. Amen. Palakpakan po natin ang dakilang Diyos who is so much good na napadama po natin yung pagmamahal po doon sa ating mga kapatid po na lumisan po na yun nga yung kanila pong yung magulang po nung 4-year-old po na kapatid po natin sa Jensan. So, ayan po, kahapon po natin ito napadala. So, let's keep them in prayer po. Bagamat, yun nga po, hindi natin sila madalaw physically. But dito po sa, yun nga po, yung nalikom po natin is from J. Blue Families po dito sa atin sa Cavite, sa Mindoro, saan pa po ba? Sambales. Ayan po. So, purihin po ang Panginoon. Sabi nga po, whatever we give, it is the Lord who sees our hearts at siya po ang magbabalik po nito sa atin. Amen? At ngayon po ay si Bishop ay sa Camellia po nagturo and then si Rev Stella naman po ay sa Sagana. So, bago po tayo dumako sa ating announcement, so we just want to acknowledge our first-time visitors po, si Kim, ano po to? Ganitano. Nandito po siya. Praise God. So, pwede po ba namin kayong anyayahan dito po sa unahan? Ganon din po si Karen Grace Ganitano. So, magkapatid po sila. Amen. So, sila po ay naimbitahan po ni Sister Fe Lomboy. Ayan po, ang ating kapatid. And then, si Kian Ganitano. Nasa kids ba siya? Ay, ayan pala na dyan. So, ayan po, welcome. Ayan, mukhang nauna na po yata. Nandito pa po ba si Bishop Luis Seguzabal? Parang lumabas na po. Nakauwi na po. Tsaka po ang kanyang asawa, si Sister Remy. Ayan po. So, nandito po sila kanina pero nauna na pala pong umalis. Baka may lakad pa po. Can we invite you po dito sa unahan? And we just want to pray for you. Welcome po sa Jesus Be Lifted Up Church. Ito po ay isang non-sectarian full gospel. We believe in the Holy Spirit. We believe in the Father God. We believe in the Lord Christ Jesus. At sabi nga po, we only desire is to lift the name of Jesus sa ating pong kalagitnaan. Walang sino man, walang anumang sekta o relihiyon, pero ang Panginoong Jesus lamang po, because He is the only way, the truth, and the life. No one can come to the Father but by Him. So, sige po, dito po kayo, pag-pray po natin sila. Pwede po bang i-stretch forth natin ang ating mga kamay sa ating pong mga kapatid na ito? Alam po natin na walang aksidente sa Diyos. Amen? May plano at layunin po ang Diyos sa buhay ng bawat isa sa kanila. Father God, salamat po Panginoon sa buhay po, O God, ni Kim, ni Karen, O God, maging ni Kian, O God. Lord, tinataas po namin ang kanilang mga buhay sa iyo.
Alam po namin, O God, na hindi po aksidente na dinila mo ang kanilang mga panyapak sa lugar na ito. Dalangin po namin, O God, na Lord, punuin mo ang kanilang mga puso, O God, ng iyong pag-ibig, O God. Lord, makilala ka pa nila, Panginoon, sa isang tama, Bibliang kapamamaraanan, O God. At Lord, itinataas po namin ang kanilang mga buhay sa iyo na, Panginoon, hindi lamang ito, O God, ang huli at simula nilang pagdalo, Panginoon, sa gawain mo. But Lord, magkaroon ng kauhawan ang kanilang mga puso sa iyong salita, sa katotohanan, O God, na mas hanapin ka pa nila, na mas, Lord, magkaroon, O God, ng puso, Panginoon, na Lord, Lord, na mas makilala ka, O God, sa kanilang mga buhay, O God. Dahil, Lord, sabi mo nga sa iyong salita, O God, you have, O Father God, you have a good plan and a good future sa bawat isa po sa kanila. At Lord, ano man po, Panginoon, ang kanilang mga ginagawa, dalangin po namin ito po ipagpalain nyo. At Lord, tunay nga, O Diyos, na turuan mo ang bawat isa sa kanila na lumakad sa iyong katwiran, sa iyong kabanalan, O God. At alam po namin, O God, na Lord, ikaw po ang Diyos na tumawag at pumili sa kanila. Lord, magamit ang kanilang mga buhay para sa kapurihan, O God, ng iyong dakilang pangalan. Father God, let your will be done. Let your kingdom come sa buhay po nila, maging sa kanila pong tahanan, sa kanilang pamilya, O Father God. We thank you, we honor you, we bless you. These things we pray in Jesus' name. Amen and amen. Welcome po. Pwede po ba tayong tumayo and let's welcome them? Can we shake their hands? Ay, ganoon din po, we want to acknowledge si Ate Cherry, ang kapatid po ni Ate Jing. Ayan po. So, sige po, can we all stand up? Can we just go around at anuhin po natin sila? Kamayan. Ipadama po natin ang pag-ibig ng Diyos. Amen. Sa kanilang mga buhay. Praise God. Welcome po sa Jesus Be Lifted Up Church. Amen. Purihin po ang Panginoon. So bago po tayo maghiwa-hiwalay, ilan lamang po sa ating mga announcements. So, ayan po, next week po is the first Sunday of May na po. Ayan. So, ang bilis po ng panahon, no? Parang kakapasok lang po natin ng 2023 nung nakaraan. At ngayon, next Sunday po, it's already May. So, ayan po, first Sunday po. So, pag first Sunday po, we have our eating fellowship, our fellowship po sa isa't isa. So, we still invite everyone to come. At tayo po ay patuloy na maggalak at masaya sa kabutihan po ng Diyos sa ating mga buhay. Ayan po, next is, meron po tayong prayer and fasting this coming week dahil po every first Monday, Tuesday, Wednesday po is our prayer and fasting week. So, 3 days po ito. 3 days po na prayer and fasting. Pwede po kayong mamili. It's either breakfast, lunch, or dinner. Or kung kaya nyo na po mag 2 meals or kaya nyo po mag whole day fast. So, depende po sa personal conviction nyo po sa Panginoon. At ang prayer focus po natin is family pa rin. Ayan. So, kung yung last month po, nito pong month of April, family pa rin po yung ating prayer focus this coming May. Dahil po, ang atake po ng kaaway ay talaga pong magkabila. Kaya po, let's ask for the head of protection po ng Diyos sa bawat pamilya po natin. Amen? At isama rin po natin sa panalangin ang mga manggagawa po natin ng Panginoon sa ubasan ng mga pastors po na
maging katuwang po nila ang kanilang mga asawa sa paglilingkod sa Panginoon. And even our families na mas maganda po na lahat tayo naglilingkod sa Panginoon. Di ba po, naiisa yung goal natin to please God and serve Him. Amen po. So ang atin pong key verse po dyan is sa Ecclesiastes 4 verse 9 to 12. Pwede nyo po itong bulay-bulayin habang kayo po ay nagfa-fasting sa Ecclesiastes po 4 verse 9 to 12. Dito po yung sinasabi na 2 is better than 1. Dahil pag meron pong dumating na bagyo, pagsubok sa iisa, di ba? Wala siyang comfort, walang magpapalakas sa kanya, madali siyang manlulupaypay. Pero if dalawa po sila, sabi nga po, merong someone na mag-strengthen sa kanya, magpapalakas sa kanya, at pag nilalamig siya, may makakasama siya. Pero sabi nga po dun sa last verse, it is, although maganda ang dalawa, pero much better po ang tatlo. Bakit tatlo? Kasi kasama na po nila ang Panginoon. So, di ba po yung tali na nakapulupot na ganon, mas malakas po pag tatlo. So, let's pray for it and let's meditate on this word na magkaroon po ng personal revelation ng bawat isa. So, again po, we have our prayer and fasting starting tomorrow po, May 1, May 2, May 3. So, nasa sa inyo na po kung anong meal po kayo mag-skip to pray and fast. Again po, magpe-pray po tayo ha, hindi lamang po fasting. Kasi pag po nag-fasting lang tayo, sabi nga po, we just, kumbaga, ginugutom lang natin yung yung physical nating pangangatawan. But when we pray, sabi nga po, it is where na, kumbaga, nakikipag-ugnayan po tayo sa Diyos. Kahit kayo po ay nasa opisina, nasa eskwelahan, we can make a prayer and fasting po. Amen? Sa tulong po ng Banal na Espiritu at sa kalakasan na binibigay niya sa atin. And leaders and workers po, after the meeting, please stay for a while. Meron lang po tayong mga mahahalagang pag-uusapan. Especially po, our anniversary will be on June 10. Ayan po, it will be our 12 years celebration ng kabutihan ng Diyos sa atin pong iglesia. So ayan po, every Mondays po, ang ating pong Speak Live, 7 o'clock sa ating pong J-Blue page. Tinig ng Pag-asa, ayan po, Tuesdays and Thursdays sa ating pong J-Blue page pa rin po. And then ating pong midweek service, ayan po, we're encouraging, we're inviting everyone to come every midweek. Hindi na po tayo nagla-live ng midweek natin dahil it is the time where we are being equipped, lalo na po yung mga leaders natin na, ayun nga po, to dig more sa salita po ng Diyos. At nakakatuwa po ang ginagawa ng Diyos sa mga midweek. Iba-iba po yung mga ginagawa niya. So we're inviting everyone to come. At ang ating pong soaking every Fridays, ayan po, dito din po sa church ng 7:30 p.m. So, we're inviting everyone. At, ayan po, ang ating mga prayer, ito pong ating spiritual feeding and of leaders and workers every Tuesdays via Zoom at 8 p.m. So, ayan po, kung hindi pa po kayo nakaka-receive ng link or hindi pa kayo nakaka-join, we're inviting you po to join. Pwede nyo po akong i-approach kahit po sa Facebook. Isasend ko po sa inyo yung link para maka-join po kayo. At, ayan po, online prayers po natin, mga fathers po natin, alas 4 po sila ng umaga, Mondays to Fridays. Mga mothers po natin, 5 a.m., Mondays to Saturdays, at ang mga pastors po is 5 a.m. din po, Monday to Friday. Another thing pala po, every last Saturday of the month po, katulad po kahapon, dito po ginagawa ang Don't Watch po natin. So kahapon po, ilan lang po yung nakapunta, but pero praise God pa rin po kasi at least nasimulan po na maibalik po natin yung Don't Watch po even every last Saturday of the month. So nagbibigay po si Ate Aileen as our head of the prayer and intercessors. Nag-send po siya ng, yun nga po, ng invitation na next
month po, ngayong May, we are inviting everyone na hindi na lamang po puro nanay. Amen po. Sabi nga po, we really have to ask the Lord to, through our prayer, na magamit tayo ng Diyos to intercede, to pray sa naisin po ng Diyos sa ating mga na ipag-pray as a church and even in our personal lives. And don't forget to like, follow, and subscribe our Jesus Be Lifted Up Church Facebook at ang atin pong YouTube channel na J Blue Church. Ayan po, dyan po natin makikita yung mga videos po natin na na-upload na before para po ma-recap po natin or mapanood po ulit natin yung mga topics or yung mga napag-aralan po natin ng mga nakaraang mga Sundays, Wednesdays, at yun po, sa mga tinig ng pag-asa, Speak Life. So, yan po, purihin po ang Panginoon ngayong umaga pong ito. At can we all stand up and let's thank the Lord for indeed He is good and His love endures forever. Amen po. Purihin po ang Panginoon. Sa umagang ito, I believe that the Lord ministered to and every one of us. We have received our portion in His presence. We have received His love, His goodness, His kindness sa buhay po ng bawat isa. Tayo po ay umawit sa ating huling awitin sa Panginoon at hinaniyahan po natin si Sister Dory to close us po in prayer. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because it's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Hallelujah, Father. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Holy Spirit. Father God, salamat po sa pagkakataon na ito, Panginoon, na tinipon mo kami at kinatagpo sa lugar na ito. Salamat, Holy Spirit, sa banal mong presensya na naramdaman at naranasan namin. Salamat, Lord, na pinanahanan mo ang puso ng bawat isang uhaw, tigang at mga may suliranin at kabigatan. Panginoon, dalangin namin ang mga mensaheng naihayag ngayon. Lakipan mo ito ng tanda't himala, Panginoon, na ito po ay tumubo sa matabang lupa at ang aming puso yan, Panginoon. Lagyan mo kami ng matinding uhaw, gutom, at banal na pagkatakot sa iyo, Panginoon, na hindi ka namin maiwawaglit sa aming buhay. Sapagkat ikaw ang pinagbubuhatan ng aming buhay, ng aming lakas, ng aming mga kakayanan, ng aming tinatangkilik ng aming kabuhayan. Kaya Lord, lagi mo ipaalala sa amin, Lord God, yan, nang hindi po kami mawaglit sa iyong presensya. At dalangin din namin ang mga salita mo, Panginoon, na pangpapala mo, Panginoon, ay baon-baon namin. Sa aming pag-uwi, Panginoon, tinataas namin sa iyo ang aming mga pamilya. Kung hindi man namin sila nakasama na ngayon, Lord, pinanghahawakan namin ang pangako mo that believe in the Lord Jesus, you and your household will be saved. Inaangkin namin, Lord, ang kanilang salvation. Inaangkin namin ang kaligtasan nila, Panginoon. At Lord, tinataas po namin sa iyo ang nalalapit na pagbabiyahe ni Rev at ni Bishop mamayang gabi. Panginoon, ikaw po ang sumama sa kanila. Dalangin namin, ibalutin mo sila ng iyong banal na dugo, Panginoong Jesus.
Ganon din, we lose the blood of Jesus sa kanilang sasakyang eroplano, sa kanilang pagbabiyahe mula rito sa Villasono o sa Cavite, papuntang airport. Lord, ikaw po ang sumama. Ikaw po ang manguna, Panginoon, hanggang sa kanilang destinasyon na pupuntahan. At sa bawat hallelujah services or mga hallelujah, mga pagtitipon na kanilang dadaluhan o invited sila, dalangin namin ang iyong banal na presensya ang mararanasan sa lugar na yun. Manguna ka, banal na Espiritu Santo, at patuloy mo po, Panginoong, katagpuin, patuloy mo pong bigyan ng revelation, signs, wonders, and miracles, Lord God. Ang bawat salita mo na ihahayag ni Bishop at ni Rev, gawin mo pong pagpapala sila saan man sila mapapunta. At dalangin namin marami pang mga kaluluwa ang maligtas, Panginoon, at i-provide mo at i-bless mo, Panginoon, ang kanilang mga pangangailangan, at i-bless mo lahat ng tao na sa kanila'y tatanggap at sa kanila'y magpapagpala. Salamat po, Panginoon, sa pagkakataon na ito. Panginoon, muli binabalik namin sa iyo ang pinakamataas na pagpupuri, pagpapasalamat at pagluluwalhati sa makapangyarihang pangalan ni Jesucristo ng aming Panginoon. Amen. Amen.